Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ron ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Jenny nga napuluan, agbababawi. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanadanunan ti panagkalay sami kini Randy. Jack amo, noan niya ti marikna. Kaslakla mabuteng nga saan. Sang salud-sudin ni nanang noan niya ti marikrikna. Kapot na madamadak nga rubrubwatan manong nemi ti day tangagsapa. Oh, Jenny anak, nanang, kaldawan ti panagkalay sayo kini Randy. Anat marikrik naman ako. Tsaka mo nanang. Tsaka mo. Sabi ko hindi mo amo. Anak ka dito si mapasamak. Kaya ti mapasamak. Kita agkin na rin kayo. Nga niraing rigat ka namay. Ti mabali magsina ka na kayo. Sa ulsudan tukin ka ni Apo Padi. No talaga mo't laing ipatpatig mo. Kaya nakasagana ka makiasawa kini Randy. Opo, one day, yes, I do. Opo, Father. Yes, Father. Astan tumatil sa lutsudan na ni Randy. Dapat di ka pinakabuy-buya, ay, imatatanda kasar. Ama nanang. Kalpasan di kasar, bisitun na ka tumatil ni Randy. Kalpasan na picture, picture. Hingga na mapatay ito sa restaurant nga pakaangayin reception. Amangang ka ito, adwa. Basta noan niya, bagan to GMC nga aramidan nyo, aramidan nyo. Ken, diyajay. Kalpasan deta, kinintong dumteng tirabi. No, diyang orti kaput-buteng ko nanang, no, dumteng tirabi. Bago mo na mabuteng ka, dumteng tirabi. Nasakit ka, no. Ay, apo, kinayat mo yung tadi, anusap. Nanang, slakayat ko, nagbabaw. Ana! Ay, nagloko ka. Ang mga numbuteng nanang sakit dumat atendar di ka simbahan gaga. Ikalang morte at nga tao. Nagloko ka. Aba sa mo nga ito ni Randy? Ba't patag ko? Kaya nasurok na 2 taon nga agnobyo. Anat na nga itam ni Randy? Abi nagrigat mo nga sungbatan na jay sa lutsod nga nakasimsimle anat na ngayatam kini Randy. Depende ano na. So sapo ya. Siga man pala tagkasar nga alanganin no matuloy wano saan. Nang nga tataramitek. Kasalidakon kayat. Kayat. Tsaka lang. Hindi ko mapala yung bagama. Hindi mo kayat. May babawik to pa nga rod. Nung alpasan ti kasar. Di na Pimpinas no itang agbabawi ak. Gaga. Saan ako mga rodmat? Sige. Sige lang tanga rodin. Buray, mapilipilit ako. Abi ko mapilipilit ka. Ano nga minti kabuteng mo? Kabuteng ko na dumting tirabina ng kabuteng ko. Kinapudno naman ng nemi kat hindi pa ilang ngayaw awis kanyak ni Randy nga ag-hotel kami. Ngun tsakayat ko na. Ikasarnak pa ko na kuman. Ado nga mindita manon nemi di kita agsikog aganak nga balasang gabuta saan nga itong pal di lalaki. Diyak kayat di may tulad. Ngayon, nung asawa kamton, kadadan to pa nagbabawik, may babawik to pa nga ta. Ano nga aming nagpesot ng etak kini Randy aya. Kadadabat nga rodbisyo na. Nabintas nagpesot yung trabaho na, kasmat kanyak manong.
Ngayon makikita kisuna, nga basta rumatanda iti party, kit agiinom da, at apigundaway manunaming imatandar kam ti party, kat medyo na bartek nga nag-drive, dandani kam na disgrasya. Kasanong to aroden no, agin inom tulad ta, kat baka no. Nga lang aron, naanapan nga aron ha. Nagapot na kasar, kat di kasar. Ito nagtisimbaan, nagrugin ti reception, wedding, nagrugin iti seremonya ti kasal. Matik-tikanak, manong malpas kuman, naging kayang bagan ti padi, manong naming may na you kiss the bride ko na gano'n. Ore mat no saan lang nga dahita, timuna manong no tikat adari kiti kundaway no ka nga agin inarakop kami nga bimbinisito. Nga mawampet tinapasamak ka na kami. Iti reception, manong nemi, ado-ado, nakadado, natiktaganak pagkindin. Mabisinak pagkindin. Aging ka manong nemi, nga adadati pasit na nga mangtid ti mensahe. Digiti nanganak iti kasar. Galod doon ibagbagad, agsingsingpet kayo, kastoy, kung kunada. Diging kayo manong naming nga may isang lalaki, nga guwapo, nga langanat executive. Kadya ka mo no sinot nangalaking kuha ng anino. Hindi. Sino deta? Nga ninong ta. Ningwa. Nataga na tayo. Di mo pa mo ninong ta. Kura tayo. Anat niyawag da itanganagan na. Nelson Rupas. Ay, wait. Sikat da itang ako nga. Nalaing ka no da ita. Sino tangalagin ko na? Ni mama. Agam mamuta ni mama. Kaya na. Di wang kit didek sound. Randy ken Jenny. Nagpinta sa kombinasyon tinagan. Randy, Jenny, Randy. Panakunakit. Awan. Mensahe. Amo yung nakadadon nga inak matatendara ng anakan kasar kat basta mga nakak. Ayabandak mat nga mangted iti mensahe kadag iti anak iti kasar. Kagaganayan ko ta salsaludsudin kadakwada. Kasi di saludsud ko kadakwaida. Randy, naragsak ka kadi? Ay, waninong. Naragsak ka. Apay nga naragsak ka. Siyempre ninong. Dito ti kararagsakan nga aldaw kata kami kini Jenny dahil ito iti panagkasarmi. Intun bigat. Naragsak ka pa lang. Kat nalpasan ti kasar. Naragsakan to pala kata. Kat wala ninong. Sigurado ka. Kat sabi ko nga ninong. Sa bagay. Panagkunak kat napintas ti trabaho. Kabaylam, ipayan, iti kasapulan, iti pamilyam. Di ba? Di ba? Oo na ninong. Dakal ti swaldok. Nga mo pa'y balayo. Agbalay kam to ninong. Ito mga pala ti ninong nga nag-interview. Di kita tataduma. Nang tadalat mensahe, nalpasi. Abay na kami suot ka, Jenny. Ha? Ninong? Naragsak ka di, Jenny? Abis ka mga sungbat. Are you happy? Uy, sumungbat ka. Saan ka na sungbat? Kabutan mo ko no. Anyat sungbat mo. Saan ka naragsak? Saan ka di? Aman ninong, naragsak ka? Saan ka naging kunapay? Saan ka naragsak? Apay ko naman. Ado dagiti sumsumrek iti panunot mo.
Anong tunga dati mapasamak nung asawa kayo? Saan tunga ta mapasamak kadumteng to ti kundaway nga makabilinak ti asawa? Saan tunga ta agundaw at danto kundaway nga mabartig sunang sumangpet katungpain nagtuno na saan ko nga dagos nga malukatan ti ridaw? Pampanunutan data sang gani. Saan ka dadat pampanunutek ninong? Anang arod? Ito no rabi, no dumanon. No anandot mapasama. Wala ka pagkatawa ka ninong. Sa lutsod mga ni Randy, no anandot mapasama. So kung bata man Randy, ninong, anang tunot mapasama kinto rabi. Ninong, siyempre, agaramit kanto ati, anak mi. Dito yung tinabayagan nga kalkalik ka gumak ninong. Kinabudno na ti danalitalo nga tawon nga panagay na mi, kang kanayon ko idi nga ibagbaga kang kuha nga kidkid dawon nga nukuha, nga itad na ti amin namin na. O ninong, ngam saan na pingended? Ampay ninong. O kat naragsak ka, mamano na kita mga sawa iti virgin. So nga nag-asat ka Randy, tati inasawam kita may nga virgin. Ngam dati matikabut-buteng ni Jenny. Ngam butanan ito't mapasama kintong rabi. Randy, ano experience mo nito about love making? Ala ninong, nakabaybay pa nagpo, atupit agur-uray nga agsao. Oh, saan ko ba nga rinogrugyanin ang inalat message ko no matiktikan kayo. Matiktikan kayo kani, mga compadres, kumadre. Ahan, okay lang. Mamayat, go ahead. Ano, okay naman. Namin pinastikas to tapno makapag maamuan tayo tirik na itong galmay sa kana tayo, di ba? Salsaludsudan ni Jenny, no, ano to mapasama kinto trabi. Kasi ano ngamin, anyat style mo nga makilab making. Ala ninong, confidential data, una experience mo. Ninong, oy, mabuting nga mga baga ni Jenny, nga adot babaen nga nagbaling nga girlfriend na. May kamano ni Jenny, tibag mo. Iso pa lang ting kakaiso na nga, nga ikasar ko. Una, adot nagbalid idi nga girlfriend mo, di ba? Medyo ninong. Medyo imalaking ka. Pag ko na tasinuak, amuna ka di, amabu ka ninong. Di ba kas dawag, do apay inala ka di mamang, nanganak ka na kami. Inalanak ni mamang mo, kabutaan mo na, nga siyakit na siyat kaninong, tanuan niya man ti problema yo, na naroon na kay Jenny, no, problema kanto ka na ito yung Randy, umay kanto kanyak na patal-talang tanong, loklokwan na ka. Wala ni ninong man. Apay, saan kayo nga naging namin? Saan kayo nagkasara kayo? Saan kayo nga nagpinod, no? Jenny, amum ka di nga na siya at ni Randy. Di mo ka di sinaludsod no may kamuno ka nga babae ti biyag na? Saan ninong? Oo, nakiasawa ka di mo amam mo. Hindi siya nag-asawa agad, amamuk una di asawa. Ken amam mo nagpatuna eh. Amuna, no may kamano isuna. May kamano nininang yo? May ka 44. Ala, nininong naglastog. Hanggang nilaslastog dito. At dapat dua ka nagdagan na. No, ala, imposible Agkakatawa mo't manong name na kita agdingdingag ka nagbibuya. Yung mas nga matiktigandan, tamabisinda ko man, nga maragsakan ta. At kasi nga, panangin interview ni Ninong Nelson ka na kami mano. Oras siya. Kasi lang napukaw ko, dibisin ko. Kasi lang naikat pa yung tidanag ko. Naging ka pinulutpot na nga talaga ni Randy noon yan tot unang aramidan. Ni Ninong mo, siyempre, digos kam to nga duwa. Mabaling ngaggadan kami, ngagdigos. Tanalawa mo ti banyo ti balay mi, Ninong. Kat mabaling mi matang ngarugyan iti unang ti banyo, Ninong. O, makita mo, Jenny, nag-adult experience na. Napadas naman ti unang ti banyo nga nakilab making. Hala, o pwede talang yung bagam ti kastarandi. Sikaman.
Kung kunak lang, posible Nemi, nakaadua talaga na tinino. Ket, dati mo din nga sa lutsut ko. Matiktikan sa digit ko. Hindi magustuhan damit. Randy, anat sa mo nga malipatan nga na irregalo kang ka? Motorsiklo. Kinregalo na papaki ni mama. Hindi umapalak nga motorsiklo. Hindi ka rin adakan nga trabaho. Anat sa mo malipatan nga inregalo kang ka digit girlfriend mo? Ti amin namin da ninong. Basta, di hamon tumalipatan nga rin ida. Ninong, pasispas ang ko idang kayata dan kakaiso nga Jenny tibiyag ko. Anat kapat gan nga sagot. Jenny, amom ka din no anyat kapat gan nga sagot. Depende ninong nung naggapon dahil nga sagot. Anyat kapat gan nga sagot ni Apo Diyos ken ka. Biyag. Kastamat kang karandi, biyag. Anya ti may kadwa akapatgan nga naisagot kang ka, Jenny. Ibilang mo ka di nga sagot ni Apo Diyos kang ka, ni Randy? Hamo ibilang nga sagot ni Apo Diyos kang ka ni Randy. Aman nino, good. Sige, Randy, ibilang mo ka di nga ni Jenny kat sagot ni Apo Diyos kang ka. Uwen ninong, good. Nga rod. No tibiyag yo kit sagot ni Apo Diyos, ilalaem tibiyag mo. Tap na rikasta kadagpaot kang biyag dito lubong. Tap na napaot mo panagserbim iti Diyos. Panagserbi ti Diyos, kaya't nga so nagbalin ka na siya at kayang kuwana iti padong na tao. Kat po, Jenny, tani Randy, kat insagot ni Apo Diyos kang ka. Ayatem, ilalaem, ipateg mo, pagserbiam, di mo tupulos lipliputan. Kastamat kang ka, Randy. Naibilang mo nga ni Jenny kat insagot ni Apo Diyos apara kang ka. Ipateg mo, ilalaem, dungdungwem, saan mo nga dangdangran, saan mo nga paspasakitan. Dahitat kang kanayon yung imula, iti panunot kendrik nayo. Once nga gandatem ko mga saktan ti asawam, Randy, panunutem madagos ni Apo Diyos. Asang ko nga ramidan, agsipod tasakot ni Apo Diyos kanyak ti asawa. La, ket dada, pagtalinadan nyo ti panunot yo, anak ko. Ti panag-asawa, ket plano ni Apo Diyos para ka na kayo. Da kayo tinaikari, na ito din. Nga agtakta ko na inay, ititong palbiyag. Saan lang sangwanan ti pada yung tao tinagkarian yun, iti kat nagkari kayo nga mismo kini Apo Diyos. Iti amatang ti tao ken ti Diyos. Nilaing patay, ti mabali na mamagsina ka na kayo. Laglakipin nyo data. And congratulations, good luck ka na kayo. Urek la makaluwa kadagita na udi nga balikas ni Ninong Nelson Manong Nemo. Nagmayat ading ken panunutin. Nga dayta ti maimula iti panunot ko. Iti talyawak ni Randy Manong Nemi pati suna. Tumtumrem di kiti luwan. Ni Ninong Nelson tinangto nang anted ti mauding nga mensahe Manong Nemi. Kalpasan na narugyanan, ti panangan, kalpasan nga nablasan, dagiti makan. Kaya iti dumtengen, ti rabii, Manong Nemi. Imo na ni Nelson nga nagdigos. Saan nang inaramid, timbaga na itay ngagkedan kami. Agur-orayan isuna itunag ti siled. Silad na iti balayda ng agbalinto nga silad mi, kabayatan nga maruray to't panang ipatakder mi ti bukod mi nga balay. Nagdigo sakmet manong,
Ket kabayatan nga nakauyo sa ngagsabsabon. Ti barukong ko dagiti duwaman sanas ko. Ananto at aramiden ni Randy ka dagitoy. Aprusan nanto kadilaeng. Mas masahyan nanto nga ta. Laeng. Wano. Ay na. Ang mga ano nasakit no kagat-kagatan nanto. Saan nanto ipababati ulo nakin. Ananto't mapasama. Ay Diyos ko. Sabi ko ma. Sa anak nagbabawi ti panakiasawak kini Randy. Sabi ko man Diyos ko. Nakabaybayaga kini banyo manong. May nakdinugtog. Jenny, mabayag ka pa? Dandarin, malpasan. Matektekan manong. Di rin mo nga ako di banyo nakarubak manong na ini. Hindi sumrek ko nit siled na wow. Lampshade laengan manong na imi tinakasindi. Inrekep ko tiri daw. Saan ko inlock? Shh, sweetheart. Lock the door. Pero manak to pala man dama. Lock the door. Sige. Nailock. I-double lock mo pa. Ulo. Pero i-double lock ko pa lang. Dumasadag iti tukador manong nemi bimangon ni Randy nakigtutak isumat lang nga nakaulis isunaging kana iti barukong na kita iti bimangon talyawak kawang gaim arwaten nan katne Nandi apay pinarakop nak manong nemi nga nakalikudak nadlaw ko lang tama nung name itinatangkon nga di musol. Iti ba? Larandi. Nagtakil. Na? Pagkadyak kaya. Kaya't mga ikanan. Tapno umamukin ka. Nauyong nga ron tilangana. Ika ma'am tapno umamoy. Sorry ka. Matitamay sa'yo ma'am. Hindi pa igam. Nagbara, nagtangkal, alag kuti-kuti. Basta, medyo pasil-pasilem, tapno umamo. Habang nga pasil-pasilik, adaman nga tumang, dadaman nga umuyong. Hindi tayo sun tinangikat iti rob ko manong nemi amuna nga awan tinetapari ti bagik pinasangunak manong nemi kat ni alay na malanan di iti lips ko nabay kong inorore deti Jenny Randy I love you Randy mabuteng Hindi ko ba't kabuteng mo kat nag-asawatan? No, hanta ko mapay nga nag-asawa agad sumabuteng ka, hindi posible nga ramidak nagsikog ka. Di da ito eh. Ano ko ba't kabuteng mo? Nagdakil. Igamamlat na kami natap na umamukin ka. Adadaman ko rumusot no kasta nga pagkapagkalag. Isobong. Isobong. Adada nga mapaamon isobong. Alan, manong nimi pababahan ti ulo kalan. Kaya, alaman. Sige, isuletan nila. Ako naman, kaya Randy. Ako naman, Lalong-loko ka. Ayan. Alamay nga ro din, lapay nga ro. Kahit mo madlagay, takagat. Makagatan nga sta. Kasta, Bijantel. Jenny. Umuyong lata. Mapaamon to lata. Nagkagatin ka. Aray.
Randy. Oh, Randy. Inigaman na ulok manong name sanak pinagpimpangato. Nagbatok manen di kiti apibig mi kat naglanang manen manong naming astawan iti panangamala panang nut-nut na karirinig. Jenny. Kamao dyanan. Andi, laglagipim na te. Pamalakad ni Ninong Nelson ka na ta, ha? Ayaten nagabatas siyak ti sagot ni Apo Diyos para ken ka. Tayaten kami at dungdungwen ka, gabatas sagot na kanin Diyos ni Apo Diyos kanya. Wen, dungdungwen ka, ipatpatig ka, parang sa akin ka. Bibaban manong na iti ulo na ket ni at daniti duhaman sanas mas masahin na timay sa idin takin-nikiniten ng timay sa manong nagmayat. Oh, Randy. Jenny. Oh, Randy nagmayat. Kunaklano nasakit sa malgayaw nagmayat. Nasakit nga paisugam nag-aanas nga sakit. Oh, Randy. Randy. Kabayatan manong naming nga adda kiti bibig ni Randy abag sinsinublatan na kiti duwaman sanas ko. Nagkarayam ti dakulap na nga nagpababagat ni. Pirit-piritan naman tin manong naming dati mani. Uno, perlas ito tuk-tuk ti ruangan ti kuweba kaya adada ka makikiyak nga nagmayat Randy. Oh, Randy. Randy. Induron nak manong nemi nakiktutak ken mapagpagisungan na paida kiti kama si magpat ket nadan ti ulo na manong nemi tinagbaitan di kiti legs ko. Randy. Naubram dita. Allah. Itay ket pirit-piritin na itakit kinikinitan nan manong na ti perla. Randy. Oh, Randy. Nagmuyan. Randy. Sana kit ikot sana kit panagana mo ikot kutukot manong nemi timordong ti dila na iti ruangan ti kuweba nga nakasera. Randy, kikiyak. Hampay nga nalukan data hanggang kabaylan ta dila ngayon mayat man nata. Oh, Randy. Oh, sana kit amalan nga nut-nutin Randy. Madipay lang awang pay ruangan na loktam pay lata ruangan na. Gapo ito dahi tanging bagak manong nemi nagplastar ket get ready ko na ano. Randy, ninayadam lang Madmadin inayada kadadang narigrigan. Igulpek. Maminsan ti sakit na. Hindi itutok na manong nemi. Itutok na. Sana ket ingulpeng en ruso. Randy. Randy. Saan mo nga mo babae-bay? Disal salamat-mat ng kristal na buraken. So nga, Randy. Okay, Randy. Sige. Oh, basta. Nagmayat. Randy. Alistom. Saday ka kun. Mapana kun, Randy. Buwan manong name. Napasama ken. Nasakit man ngagpaiso nga mapagapaman laing nga sakit ken sayan. Kapatag na nayon, kaslakang kanayon nagmayat manong nemi, numanin may tayo ka. Oh, Randy. Randy. Kaya't ko pa'y.
Kas na una iti panagragsak mi, panagpapas mi, tinagsak ka di nga nagpatnag, umunang arabi imi mano. Naanayas, anaragsak, natalinaay, ti relasyon mi. Agpadpada kami ng mga opisina, manunemi, ngem, inot nga nagbalbari ti asawa. Uy, diya ka muno apay. Diya mat may bayan ti bagik. Nga matanda ka di kundaway, manunemi, nga ore mailiwak. Oh, puro ka kan. Bano ka? Ano ka man nakamanugam? Sweetheart, I miss you. Aum pa anak ta. Dadang ti problema eh. Di ka man nagsikong. Di nagsamot may payin ka anak. Ano ti mabaling ko kat umot pa eh. Nagduwan no ta atawan ta. Nagpa-check up ta. Nagpa-check up ak manong. Umot diferensya. Si marunong mat ka nagpa-check up, manong nemi ni Randy, umot diferensya na. Tumteng tulad ta. Abay nag-sex kayo, o di kag sinsinaban. Amang may doktor. Dumteng tulad ta. Dumteng tulad ta. Urayan na. Saan kailan matiktikan nga mong uray? Ha? Uwan, doktor. Ngam kapoy ti dahito manong nemi maladlado matan nga agaw-awid ti asawak aging ka manong nemi nga tinaminsan nga panag-awid na narabian masurunak ba si mang sangbat ka ba lang natakunam alay kanay kain mo ba ha alay alay Diyos ko may turin ako na itong pain kimalakalingan ka apaan na si mga sangpat kapailan ko nam kayat mo tasang ka sa sangpatan ha kayat mo si apay nagmasulak ang kat may turudag mata na tong pan kayat mo ba ayup ka hindi bumalas talaga bumalas ka alay ka bumalas ka tumong pa kawan kumaramot ka alay ka manong nemi agan anawan ton ti ama ni Randy. Randy, saan nagmunulan? Saan mo tagaran tayo sawam? Ang magibang dito eh. Problema ng kasawa nito eh. Nagkastamad lang di wakit ibang guyang. Di ka ba sumina nga rin? Doon, sumina ka doon. Talawak pa giti na tumabain. Papanawak pa giti. Horayin, tumit lang ngunit. Tamit lahing. Robot kundi kita rawatik. Kahit pumanaw ako dito na ito kabalay. Eddie God! Eddie wow! Tapos isang patkunto na tumikadwa nga babae ti biyag ko nga makitad ti anak. Pagbabawi ak, Randy. Pagbabawi ak. Nasdahod na papahagin ni mama maroon na imi di sumangpetak. Nakita na tilangak at apelang lamat itong pa ni Randy. Siya, ayun! May turot na nga itong pain. Idubing ka saan nakapulos kasi sinaktan. Diyan siya pala nga lalaki, tinutumpakin ka. Mapaltugag sa akin na siyang lalaki. Talaka hani. Saan nga makatulong ti panagpungtot mo? Ano nga tibasol mo at tinungpana ka? Maladlado mo tinang agaw-awid. Nadababae na siguro. Nadinakpain masango. Asla dinakon kayat. Kapilitan nga agda babae na anahan na kangorda kayatan. Nasayat ba tapagman akon? Hoy, no may nakasukunan dito nga lalaki. Diyak kahit ang smart ka. Pimpinas lang nga rin, nagsina kayo. Sige, ba? Hindi awanan ni papatian, may manong ni mamalang tinabati. Kung ang sangag balbaliw ti asawa. Kunak no nagtali na digiti irut ti arakop, bahara digiti agay kanapros na kanyak, mama. Yung basol ko adino saan ko pa ita nga maikan ti anak, aw madiferensya aming agpadpada. Alam mo anak, nakas pagarigan ta, saan na ka may sukunan?
Kagbati ka doy. Kinuwari yung sukunin nak, mama. Diyakon kayat pa'y sumurot. Ngayon sanak na sinuksukon ti asawa. Tuloy ko naman lahat nagbihag manong nami, oray no kasyahin nga nagsina kami kini Randy. Man, nagawit iti balay, ti sidong da papakin ni mama, nagapuak ti trabaho. Naging kati may sangal daw manong nami. Bakasyon. At akano sa nga ilik. Sino mama? Di Compadre Nelson. Nininong? Sige, ang gadyan. Manong nemi, gabat iragsak ko makakita kinininong ko. Inarakop ko ni Ninong. Ninong. Abay nga sangit ka. Ninong. Pinagtalaw na kati asawang. Gabatusan ko pa langin may payan ti anak, Ninong. Hanak madiferensya kas tamat kang kuana. Di pa siguro dimting di padawan nga kaanak. Maladladawan nga gawid. Adalaki din babae na. Dinakmatan nga kailiw nga arakupan ka nagkan. Gingga kasi dyan tinapasamak. Naiturod na ko na tinungpa. Dinangran. So, ang talawak sa dyan balay. Balay da. Manong aldawat. Duwala ko si Taninong. Di na kami sinukon. Di na katinawagan. Haan Ninong. Di kahit ng sawan. Saan nakapod no ngayon patig? Narukop ni Randy. Nalipatan na dating bagak. Kasikatin sakot ni Apo Diyos ken kuana. Narumpeng launay. Nga ilalain ipatig ken saan nakasaktan. Tinaramid na ken ka. Takilo na neta nga basol na iti Diyos. Inungan niya taramidag. Taramidam. No saan nakasukunin? Kanura sukunin na. Kure sukunin na ka. Agkid daw another chance. Mabal niyang pagusto. Ngayon kaskas di nga ramidan na. Kung nakarod kang kaidi, amum ka di nga na siya at nag-amu ka di nga na yung pag-idi. Sakbay na klon mo. Saan, di ba? Di mo no may kamanukang babae ti biyak na. Di mo no anyat karakter na no anyat ugali na. Saan nga map na. Tawara may ikam ti anak. Iso na ti klase ti lalaki nga. No adalang agkursunada keng kuana. Tutupan na. So meaning, nagbidot ka ng pili keng kuana. Sagad nga kunayong siya, ni isunat ng sagot ng Apo Diyos. Baka ni Apo Diyos na nagbidot. Kahit na nasawan, saan nga ni Apo Diyos din ang isagot keng ka, kinarandi. At akad pangarot sa bali nga, ti demonyo, ti manglablaban ti kinembag. Gamot at araramidan ni Randy, kat aramid ti demonyo. Aramid ka din ni Apo Diyos, ti kas ti araramidan na. No. Kat numalawlawagan tuman ti panunot ni Randy. Siguro, makapagsidobyaran kayo. Ngayon na ikari nga talaga nga saan nga da kayo. Ti pagtungpalan na annulment, tapno urayan ti lalaki. Ngayon na ikari nga talaga nga sagot ka nagkapuki na po Diyos. Aging ka karagitoy, manong nemi, kat talaga nga saan kami nga nagsinubyanan ng kinirandi, tarajay kabit na kinisot insangpit ng duwan ti anak na. Ore nga tagsublikan niya, saan ko na kayat? Awanan ti another chance kang kuana. Agururayak manong nemi ti lalaki nga naikari para kanya. Siguro, saan to nga tamat nga narikat nga agpirma, ni Randy iti annulment, panaka-anal ti kasarmi. Nudumteng tumanday na. Libre ak kadigito'y manong ato di kita agar-arim kanya kay mabutay nga.
nagrigat ngamin nga amuen. No di lalaki ket napudno. Dito nga ron, ti pagkasarita akmanong. Yamanak, iti anos mo nga nang ibasa. At thank you kada kiti amin nga nagbuya ka nagdangag. Maraming salamat kada kay amin. Alagat ato yung mga tagbalin nga balaag. No adaman may tad nga balag kada kita ay nagbuya kas kanya. Toy nga ron nagyaman nga pagayam mo, Jenny. Thank you, Jenny. Iting ka pa nagsurat. Thank you kada kay amin nga nagbuya.